Lynn, mega love shoutout lang ga. Marami kami nito. Halika na dito. Mag-sleep over ka na. Pamela. Mega love shoutout. Pamela Andrea. O, sa pangalawang vlog ko na. Mega love shoutout ulit ha. Hi darling. Thank you for always watching my vlog. Stay put ka lang dyan. Bibisitahin kita one day. Sa mabahay nila. So, meron kung saan pa natin Yupoki or Tokboki? Yupoki. Parang ang sagwa. Tokboki. Titikman natin maya-maya konti. Yeah! Meron tayong lumating na package from a friend. Kalang. Yan. Igawin mo ulit Enough yung ko ba? Gawin mo ulit yung intro mo na hanap nyo. Hindi na. Okay. Yan. Hi guys. Ang ingay ng ating background. Si Kuya may kinukumpunti sa kapitbahay, pero never mind. Today po, may dumating kaming package from a friend, isa sa mga subscriber, galing po itong Taiwan. So, i-open natin kung ano yung nasa box. This is supposed to be nung December pa, pero may nangyari, so hindi niya napadala nung last year. So, nitong mga nakaraang weeks lang niya pinadala. So, today po, dineliver na ng LBC Express. Thank you very much, LBC. So, tingnan po natin kung ano yung laman ng box. Ito po ay galing kay Bruce. Huwag natin banggitin yung apelido kasi bawal. So, ayun. Tingnan natin po kung ano yung laman. At sa mga friends ko dyan sa Taiwan, hello po. Ate Din. Mega love shoutout, Ate Din. Ang talas ng aking gunting. Wait lang. Okay, cut mo natin. Cut mo natin. Yan, laman yung laman pa din. Cut natin. Ano po yung laman ng box? Sabi ng mga pamangkin ko, baka daw mga Hello Kitty ito ulit. Uy, wag puro box. Kuhanan mo ha. Kuhanan mo din naman ako. Kita ko sa reflection ng TV. Ba't may face shield? Yes, pa. Ay ko. May face shield na. So, ito po yung laman ng box. Yay! Stop mo. Naman kasi ng paligid ko. Ayan, ito po yung laman ng box. Meron siyang face shield. Thank you very much. Salamat sa face shield. Saan ko ilalagay? Ilagay mo doon, please. Meron ding, wow, ano ito? Hello Kitty stuff. Wow, meron mga candies. At dahil dental hygienist ka, you deserve ng isang magandang toothbrush, Oral-B. Wow, thank you. Ang ganda. Thank you very much. Merong food, merong pansit. Okay, wait lang. Thank you sa Oral-B toothbrush. Thank you. At ito guys, itong wine, galing pa siya actually ng Japan, pero taga Taiwan siya. Siguro nagpunta siyang Japan or meron siyang friend from Japan. So, oh my God! Ang sarap nito. Makainom ka na rin ito, Ate Yuki. Kasi para lang siyang juice. Hello Kitty cranberry red wine ng Hello Kitty mismo. Kita-kita siya sa reflection kasi naka-yellow. Meron na daw po kaming pang-mukbang kasi ang laman ay mga pansit. Another one. Ayan. Mga ramen. Mga iba't ibang klaseng ramen. And ito, tingnan natin ha. Wait lang ha. Ganito pala yung Shanghai sa kanila. Ganito pala yung Shanghai. Malapit. Sarap. Okay. What else? What's this? Wet wipes. Ano ito? Noodles? Noodles din. Noodles din. Oh, wow. Lagay natin sa sahig, guys.
Tingnan mo yung sa baba. Oh, so pretty. Hindi ka kita. Heart, heart! Hello, Kitty Watch. Ito, oh. What's this daw? Chocolate. Stick O. Ganito yung stick O. Ganito yung stick O sa kanila. Wait. Na-deform. Oo nga, siguro nadaganan. Ate, baka kung ano nung sinahanan mo. Ate, layo ka ng konti. Layo ka na ng konti. What else? Para lang ano, alam mo yung tinutusok sa halo-halo. Ikaw naman. Stick O. Stick O nga. 6.5 hours later. Guys, Putol ka pala. oo nga, putol nga. Ayaw mo tag. Paano may pa ako, ate, ha? May nalamain ganyan sila sa pa ako. Meron din yung chocolate. Thank you sa chocolate. Pampataba. Thank you. Oh, ang mga Hello Kitty mask. Thank you sa mga Hello Kitty and other stuff. Ay, Lord. Ito may ano dyan, cake. Barro. Hindi ka naman pwede na. Hindi gan. Ate, basura please. That's all for today, guys. Oh, ganito yung cream O sa kanila. Tikman na din natin. Tikman natin, ha. Thank you po. Ano yan? Hindi. Ito. May infads. Akin. Hoy, manalaglag yung cell. Deka na niya, mahal. Lay bakit eh? Thanks. Ayan. Mon, basura mo na, please. Yung white na Kaya yung kung deka mo. Pang ano, pang lamierda. Pang lamierda. May pandemic nga, tapos maglalamierda. Oh. Cute, guys. Pwede na tayo mag-home ng selling. Charjo. full tawag dyan. Ayan. Merong candy. Ayan. Tikman natin yung candy. Champoy. Champoy. Hindi siya shamoy. Ano yun? Dried grapes? Dried grapes and raisins po. Sarap. Nakaka-survive by year po. Maganda to sa GI nyo. Ganun sa mga, sa ganun chan. Kabilo ka. Eh, yung Lynn, binibili ko lang. mega love shoutout lang ga. Marami kami nito. Halika na dito. Mag-sleep over ka na. Pamela. Andrea. Mega love shoutout. Pamela Andrea. O, sa pangalawang vlog ko na. Mega love shoutout ulit, ha? Hi, darling. Thank you for always watching my vlog. Stay put ka lang dyan. Bibisitahin kita one day. Yung babahay nila. Ewan ko kung saan. Kung meron din siya pala pinadalang Silin. yupoki or tokboki? Yupoki. Parang ang sagwa. Tokboki. Titikman natin maya-maya konti kung ano yung lasa niya, okay? Ano ba bang meron dyan? Deka. Thank you sa Deka. Masarap. Wala kayo doon. Bakit? Ikaw siya. Kasi puro yung chocolate niya sa loob. Tataba tayo na ito. Yung mansinisi. Harap. Wala naman tira airport. We appreciate it. Thank you so much. Okay na to. Yan, kita ka? Kung magpapabot ka, ako mag-aabot. Hindi ako papaabot. Ay, Magpapasalamat nga lang ako eh. Okay, naka-record na. Yep. Game na, halika na. Tayo ka lang dito. Oh. Yako. So, ayun, tinakpan ko na yung butas.
So, ito na guys. Ito po yung natanggap naming laman ng package. Galing sa isang subscriber from Taiwan. And nagpapasalamat kami ng taos puso sa mga regalo. Christmas gift dapat ito sa aming channel, sa Mayang's Vlog. Kaso medyo na-delayed ng padala. Pero nakahabol pa din. Kahit anong oras naman, basta't gift. Nagpapasalamat tayo ng taos puso. Thank you so much! So, meron na kaming 1 month supply ng noodles. Maraming salamat po. Maraming noodles, may mga biscuit, may wine, may jewelry, may relo, may pabango, and may earpods, may mga case ng phone. Thank you so much. Thank you, thank you. God bless you more po. Bye!